Abang kami matatag-adventure. Nagitiika ka. Nakadwa. Kami ay agpata. Agpainit. Ano yan yun guys? Maya mo, tawali mo turong kami tatalipin mo at norte. Magnadagitay ko ah. Hi, Mason! Anda sama kasangat agiti kakadwan ne oh. Wala, sige. Arya. Walang basic. Ano sa isang tatay balon. Payong! Awa mo si Payong nga ro, si Paiso. Dati abay ko agling-lingaw. Tang umisip ka na. Ngayon na uli. Datayo, timunan sa mga bakti nga ro. Dati dyan timunan ni Iban. Si Iban tinina. Yaman ko na yun. Dagiti papapanan tayo. Lima ko na ma'am. Oh, awan na udi na nagitong yun. Malasis pala ang tikwa. Awan warm up na. Naglamiis nga talaga tilubong. May kayon. Tayo tayo magpapudot. Pasyal-pasyal muna. Nagpasyal tayo dito ikwa. Kabang-ibang nga lugar. Nga parparke. Yung mga latikal kaluna. Baka no galakal kaluna. Ibarang adano. Di dapay ikinwa pinatpat. Di dapay pinukisan ko na. Agpukpukis damot san. Oh manang, iti sa hindi na makakay niya. Ato tinangato.
ada yung sa launay dyan. Ang kamarang doon. Ne? Nabadnog ne, masol. Ado ti kalunay. Itaw pang kami kano agala ti kalunay ko. Nadagit ita 3 boys ne. Naudi da mo. Ada buena manunan nih masol. Naimas nga may lauk ti kwa balatong uray pusi pa eh. Ada buena manon ni masulan yung kalunay. Nice isban kanu dayta. Dagita guide nga ko na ada kasi tanaw la Arya alas 12 papait. Oh, papait. Lakad na kayo. At adus pa kami DJ ko na ata. Kaya mo. Pwede na ako. Kapag padalan da, kus pa di ko nakne. Padalan da pa ila. Di ka kalunay ni Marcel, ni Masol. Sorry. Okay, wow. May imas kayo day. Isa di lambong mo may wala dyan presyo na di. Kawanan ah. Nasubsob na. Diyan ka muna kung kwansa tidal. Ano kuryente. Napintas mo. Dito'y kakabsatan ni na presko. Ado tigay kay kayo. Roon. Paggalaan si kalkalunay. Dati tinalay nga galat ni kalkalunay ni Amuna nga talaga kalkalunay. May kayo tumurot kay kada kami tayo pa ispan ibang bantay. Para nga damala tayo nga kalkalunay. Adapay marunggay di tani utong pay laeng. Inato kan purasa no pa dumakto. Dam la. Ati dangla dayto idangla. Martina. Parang nakatiliw kan si Martin tadot sila kung may tigisendaan. Nagiti mga yati
Napintas ita. O mayo kita dito pa panantay na dito kayo nanti destino tayo. Makita tayo na gani nagaduda kiti ruruot. Agas kanu ti uyok dagiti sa may kami agala. Saranati, di dapat mo lang ay dati ko dito lang sune. Ate po na tilansun. Oh, ang nagbuya, agbunga. Dahito ay tikwan. Makuko na nga pag-apa nun. Tanapintas si sityo na oh. Ay, susag mayat ti matumurugan. Oh, may kayong kakabsat. Nakadanong kami titi Rancho Min. Napintas dito eh. Oh, tirada na datang. Oh, marang din sinya data. Pero kung na din nga, data kita kakadwa mo na. Sakit to yan, papasali akit to yung tingnan. Ayaw sa tatad ng mga tayo pa. Ngora kita i-prepare kami pa. Bye, see you later. Okay. Mula ka